Welcome to Chinatown Museum's educational program on collections. This is a series of talks about Filipino collectors and their fascinating sets of Filipiniana collections. Our past talks looked into Philippine coins and Philippine swords. If you weren't able to catch these talks online, do check it out at our Museums Matter channel in YouTube. To start off, let me introduce to you Robert Enriquez. He is a history enthusiast and an avid Filipiniana collector. So it comes with the territory when he went into the business of antiques. His collection is an assortment of Filipiniana heirlooms ranging from furniture, kitchen pieces, religious items, and other classic home items. Most notable is his anting-anting collection. Robert was the former president of Philippine Numismatic and Antiquarian Society. Please all welcome Robert Enriquez. Hi, sir. Hi, Sir Robert. Hello, okay From na? Bulacan. Yes, we can hear you. Okay, magandang hapon. Isang mapagpalang araw ng Sabado de Gloria. Ganda nung sinabi, nakinig ako kay Dr. Lubang. Actually, nabuhay na naman yung init ng dugo ko sa anting-anting. Anyway, babanggitin ko na lang yung karanasan ko bilang kolektor ng anting-anting. Ano yan fascinated ako kahit nung bata pa pagdating dyan sa anting-anting. Galing kasi ako sa pamilya ng katipunero, hanggang panahon ng hapon, mga lolo't lola ko, pangkaraniwan, bukang bibig nila sa akin yung anting-anting. May pagkakataon pa nga na parang sabi ng lola ko, kwento ko na rin, gusto mo subukan yung anting-anting, gamitin mo yung anting-anting ni San Roque. Ano ba yung anting-anting ni San Roque, lola? Sabi ko sa kanya. Pagka kahabulin ka ng aso, banggitin mo yung pangalan niya. Parang na-challenge ako, sabi ko, why not? Subukan natin. Minsan nga, nung bata ako, nagtatakbo ako, hinabol ako ng aso. Then all of a sudden, binanggit ko yun. Sabi ko, mahal na San Roque, ingatan mo po ako. Huminto naman yung aso. Kaya sabi ko, ba, mukhang effective ang anting-anting. Ang nakakatakot, sa kwento ng lola ko, sabi ko, lola, paano pa ako magkakaroon yan? Ang problema, sabi niya, anak, apo, pag ikaw nag-alaga ng anting-anting, sakripisyo yan. Kailangan meron kang mabuting loob. Kailangan maging mabuti kang tao para magkaroon. Kagaya nga sabi ni Dr. Lubang kanina, siguro yun yung sa positive side. Anyway, ang problema, hindi ako nakakita kung ano ba talaga yung mga itsura ng anting-anting na kinukwento nila sa akin. Parang lumalabas lihim Alam ko meron silang anting-anting. Ang problema, nasan yung example? Hindi naman nila maipakita. Siguro, ayaw na rin nilang ipamana o ayaw nila ipagkaloob. But anyway, dumating ako sa punto ng pangongolekta ng mga antigo. Nakakita ako niyan sa mga antique shop. Isa nakakita ako sa ilang museo, sa ilang kaibigan na kolektor. Sabi ko, yan ba yung anting-anting? O sabi niya, yan yun. Tiningnan ko naman. Sabi ko, wala naman pala akong pinagkaiba sa mga sa mga medalyo ng Katoliko. Nakita mo pangkaraniwan doon si San Benito na pangkaraniwan ginagamit din naman ng nating mga Katoliko. Sabi ko parang ano bang masama kung kukolektahin? Kasi ang dating sa akin ng una niya parang nakakatakot ba yan? To the point na ang isang bilin pa sa anak, apo, pag nag-alaga ka niyan, hindi ka aangat sa buhay. Hindi ka yayaman. Sabi ko, nung bata ako, materialistiko ka Nako, wag na, hindi na ako mag-aalaga niyan. Baka hindi ko mabili yung mga gusto ko. Anyway, patawa na. Dahil din, ang nangyari, para tapusin ko na rin yung kwento, na-curious ako. Nag-ipon ako nung nakakabili. Kaya lang nakikita ko, nabibili ko para yatang bago. Kung antiquarian ka kasi, mas prepared mo yung luma. Umabot sa punto na yun nga, ang hirap pala maghanap. Hindi pala ganun kadali. Anyway, balikan natin yung uri ng mga anting-anting. Masyado kasi talagang madami yan pag inisa natin. Kagaya na nabanggit na kanina, meron tayong tinatawag na likas o natural. Yung gawa ng kalikasan o bigay ng kalikasan. Ang halimbawa niyan, yung mutya, ngipin, buto,
bato, bulaklak, minsan kahit buto ng tao, lalo yung sa tuhod, baon ng nyog na iisa ang mata. Sa kategorya naman ng dilikas, nasa ano niya yung damit, gawa ng tao yan, panyo, medalyon, punyal, buhok, daliri ng santo. Kaya kung minsan, kung maalala nyo, pag may prosesyon ng Nazareno, iniingatan nila makasampa yung tao. Maraming pagkakataon, pagka yung Nazareno, naibalik na sa simbahan, pangkaraniwan, nawawala isang daliri. Nakakalamang sa ano ng mga antingero, mahalaga, ginagamit talaga nilang anting-anting. Kasama na dyan yung libreto, rebulto, iba pang sagradong kagamitan. Halimbawa ng likas o mula sa kalikasan, yung sa larawan, makikita mo dyan yung baon na isang mata, yung triangulo dyan o tres picos kung tawagin nila, nagawa sa baong isang mata, at saka yung bulaklak ng kawayan. Halimbawa ng yan, mula rin sa kalikasan, yung tatawag nilang ngipin o pangil ng kidlat. Yan, mga kakaibang mga mahihiwagang itsura yan, kagaya itong bato na natural na to. Tatsulok siya, pero makikita mo meron siyang hugis krus naturally. So yan yung mga halimbawa. Dito sa kanan naman, out of curiosity, nakuha ko to dahil parang ang kwento sa akin ng agent, may mukha raw ni kamatayan, may hawak na pusa. Kasi yung pusa sa mambuhay, si kamatayan, parang ano yan, yung maghahawak daw niya, nahaba ang buhay accordingly. Then yung tinatawag natin na mutya ng tubig, yung tatlong nasa ibaba. Next slide, please. Ito pa ilang halimbawa. Buto ng bungo ng pusa, mga batong may muka, buntot ng musang, sungay ng usan na nilagyan ng mata, yung ngipin ng kalabaw. Yan yung ngipin ng kalabaw na inintay nila. Pag nalaglag, kinukonsider nila yan as anting-anting. Tapos yung parang sinturon na yan, kung tawagin naman nila yan, buto ng ahas. Yung sumunod na larawan, makikita mo naman dyan, yung tektite o bulalakaw. Tapos yung bunga ng buli na may muka, yung isang na yan, parang ano yan, galing sa dagat, buto ng hayop, at saka yung sinasabing buto ng sinasabing itlog ng langgam yung nasa bote. Maliliit lang yan. Yung buto ng, yung tawag dito, mutya ng langgam. Itlog siya actually ng langgam. Yan, dadako naman tayo dun sa hindi likas o yung mga gawa ng tao. So, isang pinakamagandang halimbawa niya, madalas nating nakikita, yung mga medalyon. Pangkaraniwan yan, gawa sa metal tulad ng tanso, pilak, ginto, kahoy na karaniwang itim, yung dignum, inuukitan nila yan. Buto galing sa hayop, kung minsay sa tao. Next slide, please. Isang example o halimbawa ng medalyon, yung tres picos, common natin nakikita. Nakita mo dyan yung mata, God the Father, sitting on globe, tapos may cross. Gawa yan sa tanso. Yung isa naman, yung susunod dyan, makita nyo, isang pasadya naman yan, gawa sa pilak, na tres picos din. Pa ibang halimbawa, yung nasabing birheng nagpapasuso kung tawagin nila, tapos ama sa ibaba Roma, at saka yung Sator. Pag binasa mo yan, Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, balibaliktad dyan. Yung binabasa ng paatras, binabasa ng paayon. Yan yung magandang halimbawa ng Salvador del Mundo. Diyan sa makikita nyo dyan, yung tanso niya, isang tansong dilaw at saka isang tansong pula. May paniwala kasi sa mundo ng anting-anting na sa tingin nila, hierarchy ng metal, mas maganda raw yung tansong pula. Yun ayon naman sa kanilang paniniwala. Next slide, please. Isang magandang halimbawa ng isang antigo. Masasabi kong antigo kasi ito yung klase ng medalyon na yung mga nakasulat o orasyon ng mga Latin, isinama na mismo doon sa loob ng pinakamedalyon.
Ito isang magandang halimbawa din. Ito yung medalyo ng Siete Archangeles na hindi binyagan o not yet baptized. May sariling pakahulugan ng mga antingero eh. Meron sila tinatawag na binyagan at bibinyagan. Dito sa example na to, makikita nyo dito yung mga pangalan ng 7 Archangeles na hindi pa nabibinyagan. Andiyan yung tinatawag nilang si Amalay, si Arco, si Arago, Apalco, Amalik at Alpacar. Hindi pa yan nabibinyagan. Next slide please. Yan, dito naman, yung itatawag naman namin na Siete Archangeles, binyagan, na baptize na. Makikita mo diyan yung ang korte niya iba na, hindi na tulis, bulaklak na. Ito na yung sila San Miguel, San Rafael, San Gabriel, Chabuel, Uriel, Sadkiel, Jopiel, kung minsan tinatawag minsan si Barakel. So ayun and so forth. Ayan, Saint Benedict of Nursa. Ito yung yung sabi ko na ito yung medalyon na gamit ng Katoliko, gamit din ng Antingero, gamit sa lahat ng bagay ito. Pinakamagandang pangontra base sa kwentong naririnig ko pagka laban sa mga nakukulam, mga nanununo, yun paniwala nila, mga naduduwende. Magandang panlaban daw yan. Kung paano pinapractice ng Katoliko, ganun din naman ang practice ng Antingero. Pagdating diyan sa medalyon na yan ni Saint Benedict. Ito yung tawagin nila atardar. Maganda yung atardar na yan kasi kumbaga sa hierarchy, isa sa pinakamataas sa Infinito Diyos yan eh. Maganda lang doon sa isang atardar na nandiyan, makikita mo, yung Infinito Diyos may hawak na gulok, may hawak na krus, ang 7 Archangeles, tapos nasa ilalim niya si Jose Rizal, tapos din si Jesus. Ito naman ang halimbawa ng bilikas na kahoy. Ito yung mga kahoy na tinatawag nilang dignum. Well, yung dignum parang hindi natin malaman kung anong variety, pero pag ni-research mo, para siyang fossilized kamagong. Kamagong is a kind of iron wood. Yan yung mga medalyon na inukitan. Kahoy siya na inukitan, inilagay yung mga tinatawag nila kung minsan taladra o kung minsan yung mga orasyon, nandiyan na rin sa medalyon. Para lang din yung medalyon na tanso. Yan, yung medalyon ni San Miguel Arcangel. Minsan merong dalawang klase, may variant kung tawagin namin. Meron nung panglupa, meron nung panglangit. Kasi dun sa isang, wala akong example, yung isang medalyon dyan, makita mo meron siyang parang mga ulap-ulap. So parang konektado siya sa langit. Next slide please. Ito, isang halimbawa na isang modern medallion. Yung kay Robert Enriquez Senior Medallion, isang grupo, kilala nyo naman si Robert Enriquez, gumawa rin sila para sa mga miyembro. Kung titingnan mo, nasulat din yan yung mga salitang Latin, o Benedictum, Seclorum, pangkaraniwang nakikita rin yan sa mga traditional medallion. Ibig sabihin, talagang maging grupo ni Enriquez, naniniwala at gumagamit niyan. Ayun, yan yung mga tested medallions. Ito naman yung sinasabi nga ni Dr. Lubang kanina, yung araw ng subok o tinetesting yung mga anting-anting kung mabisa pa o wala nang bisa. Ayan, yung mga ilang nakukuha ko. Yung nakita mo dyan sa isa sa gilid, baluktot na, isa may taga, yung isa animo may tama ng bala. Yan yung mga nakukuha ko na accordingly tested daw. Yeah, isang klase rin ng gawa ng tao, yung rebulto statuette. Andyan yung Ninyong Hubo o Ninyong Hubad, karaniwan Sagrada Familia, Santo Niño de Praga, tapos yung mag-asawang duwende. Mag-asawang duwende, gamit daw yan sa swerte, yun namang sa Niño, more on labas yung ari kasi, sabi nila para daw sa, alam mo na, mga assortment of anting-anting. Kasi paniwala nila lahat ng bagay na usually bagay na sagrado sa simbahan pangkaraniwan, yung chalice,
o yung mga pangsalo ng nalalaglag na mugmug ng ostya, yung mga kampanang sira, ano yan, ginagamit nila yan, tinuturing nilang sagrado. Kaya pag itinransport, ginamit nila yung mga pyesa na yan, na ilalagay yan as, nagagamit nila as anting-anting. Sa kanan naman, yung bala, iba-ibang, sabihin, may balang antigo na buhay, ay sabihin, puputok pa yan, baka hindi natin masabi. Pangalawa, yung basyo, nilalagyan niya ng mga bato, mutya, o beads, o hindi natin masabi, baka dasal, UUP ang dulo, lalagyan ng tali, gagawin ding medalyon. Kaya nga yung istorya nga dun sa sa naiya nun, nung mahuli yung isang tungkol sa laglag bala, tanong sa kanya doon, aanin mo ba yan? Ang sagot niya, anting-anting ko yan. Next slide, please. Next slide tayo. Dito naman sa yung sorry, balikan natin 'to isa pang hindi ko nabanggit, yang punyal na tanso. Actually hindi yan bakal makita mo medyo antigo yan, tanso yung pinaka-blade niya. Paniwala kasi nila panlaban daw yan sa mga hindi nakikita. Kasi kung sa tao mo gagamitin medyo yan kasi malambot na metal ang tanso. Kaya yan, kung tanso o medalyon, pansinin niyo karaniwan tanso ginamit din nila yan pangontra o panlaban. So, sa sinasabi nating kagaya nga ng mga nuno sa punso, duwende o iba pa na supernatural. Dito, example naman ng booklets, yung tatawag kanina na na librito o libreto. Maganda yung title ng isa, Sikreto ng mga lihim na pangalan. Talaga nabibigyan din talaga na karaniwan pag inano mo sa more on lihim, hindi yan kagaya ng sabi kanina ni Dr. Libang, hindi hayag. Ito namang maganda din, yung isang libro na yan, yung Karunungan ng Diyos ni Melesio Sabino. Sa paniwala ng mga nag-aanting-anting, ito yung pinaka-Biblia nila. Kumbaga dito mo mauugat lahat yung mga simbolong nakikita natin. Sa hierarchy, pinakamataas na Diyos, infinito, hanggang sa iba pang minor goddesses. Pinakikita din diyan yung labanan ni Bathala o ng Nuno laban dun sa tatlong persona. By the way, Bathala is a representation of Philippine culture, and then yun nga sinabi kanina, East, Mid, and West, yun namang tatlong persona sa pagpapakahulugan ko, representasyon naman ng Katoliko ng Espanya. Makikita din dyan yung yan dito naman sa isang portion na to, yung isang vest. Yung vest na yan, accordingly, gamit yan ni Macario Sakay, founder ng Tagalog Republic. Makita yan sa US National Archive. Naiuwi nila dun yan as war booty. Example ng isang panyo o panyolito kung tawagin nila, animo rin yan, animo hugis tatsulok o triangulo. Yeah, isa pang example ng panyolito. Maganda yung nasa kanan, kung obserbahan nyo, makita mo nandiyan na lahat yung healing niya aksidente sa kotse, panahon, eroplano, ano pa ba mga pangontra nandiyan? Meron pan sa baril, makikita mo. Sabihin nandiyan na yung yung orasyon. We are just having technical problems. Sir Robert will be back in a bit, but just so we could answer some questions. Dr. Jeffrey, we have some questions from the Chinatown Museum page. Okay. First is, do antingeros use the 1899 Republica Filipina coins as anting-anting? Yeah, they do. There are certain instances when I also saw the old folks with that collection. And the healers are using anting-anting as source of healing energies.
are they being guided by a spiritual guide like angels, spirit guides, or is it just the anting-anting itself? It depends because if the source of power, as I've said, is gawang tao, then definitely there is polarity. It can come from the good side or the bad side. But if it's likas, then it's basically positive. It's on the from the good side. All right. Okay. We will continue first with Robert's talk, and then we will go back to the question and answer. Thank you, Dr. Jeffrey. Okay. Hello. Pasensya na. Anyway, diyan sa isang panyulito, makikita natin diyan yung yung mga katulad sinabi ko, yung mga request na mismo o pangontra. Ayan na si San Rafael. Nandiyan na din yung sa aksidente. Nandiyan na yung sa eroplano, pag sasakay ka sa barko, kumpleto yan. Pati yung, makita mo, may drawing ng baril. Ibig sabihin, parang huwag sang tabla ng bala kung sakasakali man. Ayan, yung isang example ng haring bakal. Igamit nila yung panyo at saka damit ng haring bakal. Karaniwang kulay pula. Sample pa yan ng yung isang nahan diyan puro sila antigo. Mga yan, mga mga punyal na yari sa tanso, kung minsan tinatawag nilang balaraw o balaraw ng araw. Yung sample ng anting-anting na tato kasi kagaya nga ng pinag-usapan kanina, dalawang ang anting-anting pwedeng itato, meron naman ng pwedeng ibaon. Baon, isip inihiwa sa balat yan, hanggang sa laman, pag gumaling, may iwan na sa doon. Yeah, interesting yung isa na yan. Pwede natin sabihin modern anting-anting. Nagkaroon na ng evolution, nag-evolve. Titingnan mo sa parang na to more on star people, parang science na. Sir, from the Philippines to the world. Ngayon, saan makakakuha o makakabili? Magandang tanong yan. Yung bago siguro, marami tayong makukuhanan. Tindahan sa Quiapo, antique shop, makakuha ka niyan. Pero yung antigo, medyo mahirap sa tingin ko Kasi yung antigo, sa paniwala ng ibang antingero, mas mabisa, tsaka yung luma. Kaya lang, ang approach mo dyan, subok lang, wala namang masama. Pagka naghahanap ako niyan sa mga antingero, mas ginagamit ko yung kailangan meron kang tamang approach. Mas gagamitin mo diyan salitang limos at abuloy. Huwag kang magsasalita na sabihin mong pwede ko po bang mabili yan? Pwede ko at magkano po yan? Offensive sa part nila yan, nakakalamang hindi mo makuha. Isa pang source, sa antingero, pinapamana, sinasalin, di ba pinagkakaloob. Tapos pag bago naman, o hindi man bago, minsan nakaka-tiyempo ng luma, mabibili mo sa through online. Dami ko nakikita ngayon na nagbebenta online. Magse-search ka lang. Yung halaga at value, well, it's a question of mahal ba o mura, nasa iyo na yon. Kung magkano yung presyo, kung kaya ng dibdib mong labanan. Pero pangkaraniwan, pag yung antigo, madalas mahal. At pag bago, mura. Wala sa talagang hindi mo masasabi yung fair market value. Okay na? Okay, next slide please. Ayan, ito yung tanong paano ko dinidisplay yung mga anting-anting sa collector? Isang approach na ginagawa ko, meron akong mannequin na sinasabit ko yung medalyon. Meron din naman akong parang base ng kung tawagin nila parang corales. Nilalagay ko yung mga punyal, nilalagay ko yung medalyon, anong bato. Tapos yung lalaki na yan, katawan ng antigong santo, sira na yung ibaba, pinutol ko. Sinabit ko sa kanya yung animasola. Isa pang magandang niyan, kasi sa tingin ko, sa paniwala ko, meron din namang kung kagaya natin mga Katoliko, meron tayong altar. Ang antingero, kung nangungulekta nito, napuputol. Okay.
pasensya na ha, talaga internet ko kalaban. Meron ding altar, meron ako nakikita mga antingero na may sariling altar. Kaya nga lang, sa display niya, makita mo, kung hindi ka sanay sa itsura nila, sabihin mo weird. Pero para sa akin, hindi naman. Kasi ano rin naman pangkaraniwan, makikita mo yung krus. Kaya nga lang, problema ko minsan, yung krus na sinasabi nila, pagdating sa krus, masaya lang ang antingero. Ayaw nila ng krus na magkapatong ang paa. Ang gusto nila, yung pantay ang paa. Kasi sa paniwala nila, yung magkapatong ang paa na krus, yun si Kristo. At yung yung pantay ang paa, yun si Kristo. At yun namang magkapatong ang paa, sinasabi nila yung magnanakaw. Nakasama ipinako sa krus ni Kristo. Si Estas at saka si Dimas. Well, paniwala nila yun. Respetohin natin. Yun, mungkahi ko lang, actually, yung pangongkolekta, nasa pananaw na ng kolektor yan. Kung gagawin niya mahiwaga, o di kaya simple lang, o payak lang ang anting-anting. Anting-anting kasi naman naglalarawan ng paniniwala, pananaw, malinaw na kamalayan natin mga Pilipino. Kaya wala naman dapat siguro ikatakot. Isang halimbawa ng tingnan natin, bago ko ituloy, isang stereo view yan, antigo yan, around 1900s. Ang description dyan, isang babae na may suot-suot na anting-anting. Yung anting-anting magagamit natin yan bilang artifacts o dokumento. Makatutulong yan sa mga mag-aaral ng kasaysayan, nag-aaral ng antropolohiya, nag-aaral ng psikolohiyang Pilipino. Kasi para sa akin, malinaw na dyan sa anting-anting, lalo sa medalyon, na isa simbolo na yung mga kamalayang pinag-uusapan natin. Yung mga pananaw, paniniwala, pananampalataya, na ilagay na i-transfer na into a symbol sa isang medalyon. So kung pag-aaralan mo, nasa siguro nasa tamang pagpapakahulugan o interpretasyon na lang o paano bibigyan koneksyon sa kultura natin. Ang sana lang, kung bibigyan naman ng pakahulugan o interpretasyon, sana, kung maaari, ang magpaliwanag, yung nandito sa atin kasi ang pinag-uusapan naman natin dito, kulturang Pilipino, which is kultura natin. So sa tingin ko, mas mauunawaan yan kung tayo magpapaliwanag. Gaya din siguro, mas magandang sabihin, gaya din ng isang banga o tapayan. Ito ay may lalim. Kailangan lang buksan natin ang takip, silipin ang loob nito upang maunawaan. Marok at maintindihan kung ano ang nilalaman. Huwag natin tingnan sa as tapayan, as korte. Huwag natin tingnan sa as may hugis lang. Mas maganda kung sisilipin natin ang loob para malaman natin kung ano talaga ang nilalaman nito. Yun. Bahagi sa ng kamalayan, kultura at kasaysayan. Muli, maraming salamat sa pagkakataong ibinigay nyo na kahit papaano, nakabahagi tayo ng konting kaalaman, kahit maliit lang. Muli, magandang hapon. All right. We will move on to the question and answer. Thank you, Sir Robert. Welcome. I'd like to invite everyone, the speakers, to please unmute your cameras. Right. So we have a question here. Just to share, the poll is that there are 62% that are history enthusiasts. So because also we've shared the live stream to different Philippine culture, tradition, and history groups. At the same time, we also have 32% that are actual collectors. So konti lang dito yung antingero. But most of the questions, of course, are about anting-anting, more specifically on the mystery behind it. So we have one question here by Tad Ermitanyo. How would you describe anting-anting tradition in Siquijor? How is it comparable with other known places in the country banking on anting-anting powers? Dr. Jeffrey. My take on that, I was there 6 years ago, 7 years ago. It's still a very elusive society. It's a very elusive community. Although the pananambal culture is highly observable, especially during the Holy Week, but there are still limitations to as far as how we could explore
or since I am coming from the outside, I am tagalabas. Maybe it's a matter of time before I could finally get into the inner circle. But as I was there 7 years ago, to be exact, they were really very secretive, especially when it comes to sharing the knowledge part. But we can observe. I mean, I was able to observe. It's just that this particular nitty gritty of details was somehow elusive, or well, somehow it's still very personal to them, that they would rather not talk about it, because it's like some sort of power being divulged to a stranger, and not even knowing where this stranger is going to take it. So parang ganon. Parang if you're just an onlooker, a curious onlooker, would rather not talk to you. Parang ganon. So it takes some time. Okay. It takes some time siguro before I could finally explore, or maybe I don't know if there's anyone who did a scholarly research about it. That'll be very interesting to read and discover as well. There's another question here regarding the tambalan. So have you also interviewed antingeros who are tambalan, those who possess both puti and itim na anting-anting? How do they offset the destructive physical, emotional, and psychological spiritual effects when these powers are carried in one vessel or pinaghalo? This is from Juan Estrada. Well, it's basically what I have here. Most of the people in Cavite who are into amulets or anting-anting are that type. The devil may care. That's why I told you during the lecture, kalbo, bungal, because they don't care. Whatever it takes to acquire power, kasi they need to magbabako. They need to increase the potency, and they need to know more. Kaya nga yung kataasan, yung kaalamang pinakamataas, ang gusto nila, that's their ultimate goal. Kaya nga kahit mabungal sila, masira ang ngipin nila and everything, at mga yayat sila, because these are manifestations. Nakakalbo sila, nabubulok ang mga ngipin, at saka ang mga kuko nangingitim. These are manifestations kasi sa itim na yung kinukuha nila. And they need to consecrate it all the time. So that's part of the challenge. And I am being surrounded by those kind of people in Cavite. Though curious though, how often do you consecrate this? Well, every afternoon, every day. Every day. Yes, Okay. and to share, kasi nga, Every day. the gentleman shared, si Sir Enriquez shared that itong mga likas, I once had itong bayugo, no, yung tuhod ng isang bangka. It's a small portion of the kneecap. At ang nagbigay sa akin ay isang, sabi nga ay pusakal na mag-anting-anting dito sa Cavite, taga Maragondon. At hindi ko siya nako-consecrate, pero the kneecap is attributed to a former policeman, at ito'y nakuha sa isang sementeryo sa Manila, sa norte. At kailangan dasalan para makuha ko yung kapangyarihan niya, yung lakas niya, yung tapang niya, and everything. So parang aanuhin ko to. So limos yun sa akin, no? Hindi ako humingi. Lagi naman ako nalilimusan. Lagi may naglilimos ng mga mutya. Kasi alam naman nila, hindi ko naman kailangan. Kasi I'm a professor, hindi ko naman kailangan. Wala mo na akong kaaway. Pero sabi lang, protection daw. And most people would think, ang dami-dami kong gamit. Ang tawag kasi sa Cavite niya mga ganyan, gamit. No, yung mga medalyon. May gamit ka ba? Kargado ka ba? So the point is, parang out of curiosity, I had to, follow the rule. Sige, dasalan mo to and all that. With all the prayers binigay sa akin, nakasupot na pula siya and all that. Tapos one time, kasi I have this 3-hour class one time sa Lasal, and nag-iinit yung bulsa ko. Tapos parang, hindi ko alam kung parang tumataas ang blood pressure ko or what. Parang something is wrong with me. Okay. And Okay. parang yung pala yung manifestation na kailangan mo siyang dasalan. So natakot ako. So I had to go to that friend and ask him what happened. Kasi hindi naman ako hypertensive. Nagulat lang ako. Tapos biglang, Jeff, yun. Kailangan talagang dasalan. Kasi yun yung kahinaan nung tao na naman may tuhod niya. Ganyan. So, wow! So ayoko na. Nakakatakot. Sobrang nakakatakot. Ayoko na. Kasi ko. So nilibing ko siya. The following week sa sementeryo, at dinasalan ko, binasbasan ko ng holy water. Nilibing ko yung bayugo. Okay. All right. This is another question, no, for Sir Robert. For those Latin wordings, I think this was because of the mga medallions and also some of the vestments that we shared. For the Latin wordings, is it in proper grammar? Did the people who made it speak Latin? Because Latin, I understand, is a dead language.
Is it improper grammar? Improper Sir, please grammar. unmute. Pa-unmute. Tamay. Okay na? Ano sa, parang pag inano mo sa talagang improper. Kung tawagin nga nila parang balbal na Latin. Wala talagang eksaktong kahulugan. Magulo. Kagaya sinabi kanina ni Dr. Lubang, binanggit niya kanina yan, as I heard, hindi talaga ganun kalinaw kung ano yung mga nakasulat ng mga salita, Orasyon, walang eksaktong ano. Okay. Thank you, Hello, sir. pasensya. We have Okay, another okay. one. Ito I heard from the province din, but I'm glad someone asked this question. Totoo po ba yung anting-anting na pinapasa through the mouth? From Grace Manese. Kanino Dr. tanong yan? Jeffrey. Kay Dr. Jeff. Go ahead, sir. Sa akin ba o kay Dr. Jeff? Ikaw muna, Sir Robert. Okay. May mga kwento, maraming ganyan na narinig ko yan pangkaraniwan sa aswang eh. Actually. Siguro, sa aswang, paniwala nila meron niyang mutya. Yun eh, ayon sa kwento ha. Yung mutya na yun, pagka raw yung aswang, sabihin natin, mamamatay na siguro sa sobrang edad niya, yung pamamanahan niya na tingin niya may kakayahan para hawakan yun, it's a mouth-to-mouth process. Iluluwa nung aswang, pardon my word, then sasaluhin naman nung papasahan through the mouth. Through the mouth. Interesting. All right. Also, Can I share my take on that? yes, go ahead, sir. Okay, so ang sa amin naman sa culture sa Cavite, ang pagpapasa ito yung mga nanggagamot. No, halimbawa, kilala siya na manghihilot o manggagamot, yung kanyang subo, ang tawag din ay subo, ay kadalasan ay hindi naman necessarily pinapasa sa kamag-anak. Pag wala kang kumpiyansa sa mga kamag-anak mo na maaaring magtuloy o hindi ka naniniwalang itutuloy nila ito, pwedeng ipasa ito sa hindi naman kamag-anak. At merong isa dito, kilala ko sa aking tinitirhan dito ngayon sa Dasmariñas, ay tawak. No? Ito ay nanggagamot ng mga tuklaw ng ahas, kagat ng mga mababangis na hayop. At ito ay ipinapasa din sa pamamagitan ng bibig. Yung kapangyarihan ng mga tawak. So nakakatuwa dahil tag-araw ngayon, marami siyang nagiging pasyente kasi ang mga aso ngayon ay rabid, no? Pag may init ang panahon, tsaka naglalabasan ng mga ahas. Ang mga ahas ay gusto ay sa malalamig na lugar, no? So in the process, umaalis sila sa mga bukid ay nakakatuklaw sila ng mga tao. At so far, no, wala namang bumabalik dito at wala man ako nabalitang namatay sa kanyang mga ginagamot. Ipinasa sa kanya sa bibig yung kanyang kapangyarihan na pagiging tawak. Bibig sa bibig. Okay. All right. Interesting. We have another question here. This is more of the anting-anting, yung mga amulet na that is being worn on the body. Is it meant to be worn or some are to be kept at home or hidden? Ano po yung difference? This is from Alice Herrera. Dr. Lubang? Madalas, for sabi nga hindi lang worn, for selfish reasons, nakabaon. No? Kagaya nga ng sinabi ni Sir Enriquez kanina, etong nakakatuwa halimbawa, Good Friday, very critical yung mga tinik doon sa siborium, yung ginagamit ng mga pare, ninanakaw din yun at ang ostia. Kapag consecrated na yung ostia, no, ninanakaw yan at ginagamit din yan sa pagsusubok. Ginagamit sa itim, no, kapangyarihang itim. Madalas, no, pagkatapangan nasa katawan o nakabaon sa katawan. Wala akong alam na iniiwan sa bahay. Dala yan. Kahit yung meron pa dyan yung mga sinturon, no, yung mga papel na iba-ibang mga arcangheles yung ini-invoke at lahat yan nasa katawan. Walang iniiwan sa bahay. Okay? Lalo na sa katapangan. Walang remote power. Walang ganun. Okay. This is specifically for Robert. Do you have creepy experiences with your anting-anting collections? Meron ding depende na lang siguro sa aura mo eh. Kung meron kasing tao talagang
mas malakas ang pakiramdam. Meron naman sigurong mahina, pero sa karanasan ko meron. Paano ba sasabihin? Meron akong pinuntahang lugar eh. Meron akong kinuwang isang gamit out of curiosity. Nilagay ko sa bulsa ko. Then nung pauwi na kami, ang ganda ng panahon, bakit ganun? Parang ayaw kami pailisin. Medyo mountainous yung area eh. Nangyari, tag-araw, biglang umulan ng malakas. Talagang yung sasakyan namin, talagang baka hindi na makababa. Ngayon may nagsalita doon na kasama namin na matanda. Sabi niya, baka naman merong kumuha sa inyo ng walang paalam. So sabi ko, nagtaas na ako ng kamay. Wait lang. Naglolo ko talaga internet ko. Okay na? Okay. Pasensya na. Nagtaas na ako ng kamay. Sabi ko, meron ako kinuwang bato. Ako, iho, sabi niya sa akin, pwede ba? Kung pwede, humingi ka ng patawad, humingi ka ng paumanhin, ibaba mo na yan dun sa sasakyan. Ilapag mo na lang sa daan. Hindi ko alam kung pagkakataon lang, di sinunod ko yung sabi ng matandang kasama namin. Binaba ko yung bato, parang himala, yung dilim na lakas ng ulan na yun eh. Talagang masasabi mong, baka nga totoo, dahil talagang lumiwanag, umaraw, nakaalis kami, nakababa kami ng maayos. Tapos sabi ng matanda, wala namang masama dyan, lalo na kung magpapaalam kayo. Ang masama kasi dyan, kinuha nyo ng walang paalam, lalo yan sa nature. Kumbaga parang hindi mo sa nirespeto eh. Parang, di ba? Bata tayo, out of curiosity, mahilig tayo mamulot, kolektor ako. Kaya yun, naging aral sa akin yun. Na kahit saan ako pumunta, meron man akong gustong bagay, nagpapaalam ako kung pwede kumato ka o magpaalam ka, bigyan mo sila ng respeto. Hello, Sir, guys. Hello. Can I add something to what I yes, shared? sir. Just Go a ahead. thought, no? I stand corrected when I said na lahat ay nasa katawan. Depende, with the exception of one that I know, yung Santiago de Matamoros. Ito ay si St. James, the killer of the Moors. Nakasakay sa kabayo siya na parang maliit na rebulto. Napakaganda nito, may dalang espada. Ito ay bantay sa bahay. Ito ay ginagamit para walang makapasok sa loob ng bahay. O kung meron mang makapasok sa loob ng bahay mo, hindi makakalabas. Hindi siya mapapakali. So protection sa bahay ito. Okay? Medyo mahal to, pero it's one of a kind, napakaganda nitong klase. Parang maliit na rebulto. Okay? I stand corrected on that. All right. We have another question. Aside from the Latin scripts, baybayin naman yung question. Have any of you seen anting-anting that makes use of baybayin? This is from Andre Palon. Sir Robert, you first. Sa karanasan ko, sa nakikita ko, hindi pa ako naka-encounter. Siguro, dalawa lang yan, maaaring talagang sobrang antigo, pero I doubt kung meron as an antiquarian point of view, o baka naman modern na, kumbaga rendition. Sir Jeffrey, have you seen Parang wala yan. I don't think merong ganyan kasi una sa lahat, hindi naman articulated sa baybayin yung power eh. No? Maaring siguro yung mga pagbasag sa pagbibigay ng pangalan, pero yung mga dasal, wala pa yan. Walang ganyan. Kung meron man, tama yung kasama ko dito, si Sir Robert. Ano na to? Mga modern day version, siguro out of curiosity, ano sila, it's appropriation na lang. Kasi una sa lahat, hindi articulated yung kapangyarihan ng unang panahon sa panulat, no? Kaya nga 'di ba wala tayo ng oral tradition tayo. So katakataka magiging malaking katatawanan 'yan na magkakaroon tayo ng matutuklasang ganun kasi hindi siya talaga hindi articulated yung forms of power and belief system natin noon. Kung hindi, sabi ko nga sa lecture, yung mga hayop, pook, pero hindi articulated lahat yan. Kaya nga sabi ko, di ba, crude articulation ng anting-anting ng karanasan natin noon at ngayon, ang pagdating ng mga Kastila. We are down to our last 3 questions, no? Kapag hindi ka ba naniniwala sa anting-anting, hindi ka tatablan ng power ng amulet? Ayun. Okay? Kapag hindi ka ba naniniwala sa anting-anting, hindi ka ba tatablan ng power ng amulet? Robert.
Based on your Okay. experience daw po. Depende siguro sa lakas ng ano mo yan eh. Kung di ka naniniwala, pero sa anting-anting, sa amulet per se, hindi ka naniniwala. Pero may pananampalataya ka, kung kanino ka man nananampalataya, lalo halimbawa sa taas, tayo mga Katoliko, palagay ko hindi ganun ka-epektibo. Maaaring hindi ka tablan. Pero kung ikaw siguro, kulang ka sa pananampalataya, kulang ng enerhiya yung spirito mo, palagay ko may chance ang tablang ka. Okay. Sir Jeffrey? Tama naman, pero kasi ang sa itim ay sa itim, ang sa puti ay sa puti. Kung ano man yung affiliation ng pananampalataya mo, para sa akin, regardless yun. Kasi yung visa ang pinag-uusapan eh. No? Halimbawa, gusto ko makapanakit, tapos yung sasaktan ko, ay hindi naman talaga naniniwala sa kapangyarihan na ganito. At hindi niya alam, nagagamitan ko siya ng ganong kapangyarihan. Walang ano yun, walang bali yun. Kumbaga, tatalab yun. Kasi hindi naman ano yun kumbaga, hindi pinag-uusapan dito yung pananiniwalaan Ang pinag-uusapan dito is yung talab, no? O yung bisa ng kapangyarihan na gusto mong iparanas, mabuti man o masama. Yeah. All right. Does the anting-anting choose you? Or do you choose the anting-anting? So can you reject alimos? This is yung kanina, Dr. Jeffrey. Can I answer that now? Yes. Of course, kasi pwedeng lumaya sa iyo pag hindi para sa iyo ang kapangyarihan. At nangyari sa akin yon. May hiningi ako na napakagandang medalyon at binigyan ako ng kasamang dasal, lumaya sa akin na wala siya. Kung hindi talaga para sa iyo, hindi para sa iyo lalayas. Totoo yun. Okay. May repeat question tayo dito. Is there a connection between tattoos used by Muay Thai fighters and tattoos by Filipino antingeros? Okay, so I will give a second opinion on that. Siguro kung may naibigay na kanina nung may na-miss ba ako. Kasi ang idea kasi dito, I have traveled na rin overseas, di ba? And Thailand has a very strong culture of prakrong, yung anting-anting nila. Meron din akong nabili ng mga medalyon nila. Ano sila? Pusakal din ng mga Thai people sa mga anting-anting. Pero siyempre, ang simbolo nila ay Buddha. So, hindi magkakalayo, hindi imposible. No, kaparas din yan ng sa Indonesia no nang ako'y nagpunta sa Yogyakarta at sa Bandung, meron silang tradisyon din doon ng agimat, no? At very very strong ang tradisyon din nila dito sa ano ito? Parang yung kultura ng pananakit, no, yung mga baon sa katawan. So ang Indonesians nagbabaon din sa katawan ng mga kapangyarihan. Okay, so sa Sarawak, ganun din sa Borneo. So meron din silang mga traditions. Kaya nga sabi ko, we don't just own this. I mean, the rest of the world, no, lahat meron silang kanya-kanyang interpretation ng kapangyarihan. At sa Southeast Asia, hindi tayo nagkakalayo sa mga paniniwala natin sa mga neighboring countries, lalo na sa Indonesia. Ang naging difference lang natin, Muslim sila, pero they also subscribe to agimat or anting-anting sa atin. All right. To close off, no, we have one last question because a lot of the viewers are also collectors of anting-anting. So how could you protect yourself with a lot of the energies that these objects may have? We'll start with Sir Robert. Well, kagaya nga ng sinabi ko kanina, nasa paniniwala at pananaw na yan ng kolektor. Kung kukolektahin niya yan bilang buhay, ibig sabihin buhay, may bisa, may gana, may kapangyarihan sa kanya, o bilang artefacto lang, sabihin natin relic of the past. Sa akin on my part, kinukolekta ko as bahagi ng kasaysayan, bahagi ng kultura, artifact. Ginagamit ko siguro magandang sabihin, sining. Pwede mo siyang tawaging sining, arte naman talaga, kakaiba. Siguro yun yung akin. Ngayon, yung ibang nangongolekta na gusto nila yung mas may lalim, nasa paniniwala nila kung paano nila kukolektahin. Thank you, sir. How about you, Dr. Jeffrey? How could you protect yourself from the energies in this anting-anting? Napakahalaga kasi ng pagbabakod. So, kung meron ka mga kapangyarihan na sa palagay mo ay maaring makapagdulot sa iyo ng kapahamakan, it may be in the form of yung pagkalalaki.
So the best thing to do is protect yourself. No, dapat meron kang alam din na pagbabako, yung shielding, no, may shield. Kasi alam mo rin dapat ang limitasyon ng gamit ng bawat isa at alam mo rin dapat ang magiging consequence. So kasi yung consequence yung mabigat, lalo sa mga manggagamot. No? Maraming mga balik sa kanila, ang tawag doon is balik. So dapat maingat lang and they should know what material they have. They should be able to discern as well if they really need it or not. Yan lang yan. Yeah, that's true. Thank you, both of you. Thank you for joining us. It has been a very long talk, and I hope a lot of us learned a lot of things about anting-anting. And next week, we will also be having our next set of collections called on Filipiniana books. So we would like to thank Dr. Jeffrey Lubang, Robert Enriquez, Melvin Lam, especially for the collection, Martin Di Mayuga for the photos, Bayanihan Collectors Club, and Advocates of Heritage Preservation. We would also like to invite everyone, if you didn't catch the first part of the talk, please subscribe to Museums Matter. Dr. Lubang's talk will be up for 2 weeks starting from now. But for the Anting-Anting collection on Robert Enriquez's part, we will just leave it there at Museums Matter channel. Next week, we will meet again for The Crazy Obsession in Collecting Filipiniana Books by John Silva of Ortigas Foundation. Again, I would like to invite everyone to join us for some fun. We will be giving out freebies from McDonald's for trivia time, places in the Philippines. Do freshen up your knowledge about capitals, landmarks, city and street names, and general Philippine geography. This is our YouTube channel, Museums Matter. We also have content from our sister museum, which is Iloilo Museum of Contemporary Art. We have a lot of videos there already ever since the start of the pandemic, which was last year. So do check it out. For more information about our virtual educational programs, please follow Chinatown Museum. And we also have our Instagram account. Again, YouTube Museums Matter. If you have anything that you would like to share with us, especially on collections, please send us an email. It's chinatownmuseumph@gmail.com. Thank you, everyone, and a blessed Holy Week.